Pick tayo. Sa labas. Ay, wait, yung aking alaga.
Dali ako sa baba. Nakalimutan ko yung alaga ko ikulong. Baka kasi dumating yung mga contractor eh. Hiningal ako. Basta pa to. Isa pa. Ayan. Na all pwedeng mag-CPO. Andyan yung amo ko. Sarado lang yung ano, yung pinto. Andyan yung opisina niya eh. Sarado lang yung pinto. Puro trabaho nga ako. Wala ko na. Non-stop ako pag ganito. Ako lang mag-isa. Puro akong galaw ng galaw. Hindi ko ginawa tambak. Ano natapos. Sabi ko yung hangin. Ingat.
Tagaktak pawis ko. Huwag pwede. Ito lang. Paano ba ito yan?
Oras na.
Ladder. Oh! Bigat ng maskit. Maskit. Yan, kalayo.
Which one? The contractor say no good for you. อ๋อ Or go away. You cannot. Okay, Yeah. sir. See you another. Buy another one for Okay, you. sir. Hello.
Anong oras na? 8:24. Lobat na ako. Eh, wala.